Dito, dito, dito. Shh, dito lang. May maluwas sa luwa.
XL1. June.
XL.
Hello, good morning po. Kimberly Mulang, hello. Sheena Bilar, Nino, hello. Hit, Hit Pro, hello.
Pasok na. Ano, kukulit.
Ano kayo dyan? Mag-meeting kayo? Na? Lubong-lubong kayo? Usog, usog, usog. 41. Na paano kayo? Na, kaliliko nyo ah. Kaliliko. Bali yung kay Apong lang sa kanila. Apong. Ate ba yun? Bali Apong. Bato. Medium, large. Brother, 26. Oh, ano yan? Usog, usog, usog. Na paano? Walang mag-away ah. Dali, dali, dali. Usog na. Sino hawak? Sino baby ni mama? Baby, dali, baby. Sino baby? Dali, ak na! Ay, ayaw, di wag. Nandito po yung aking mga chikiting. Ayan, ayan. Yung oras po ng labas nila. Kaya, ayan, maguguglo po sila kapag hindi na ilalabas. Teo, halika bebe. Teo. Dito, ay Bilo. Ikaw daw. Ikaw yung gusto ko, mama. Na, ikaw yung gusto. Halika na dito, buhat kita. Na, buhat kita. Buhat mo yan. Buhat kita. Na? Buhat na lang kita. Halika dali. Ha? Buhat pala siya. Hoy. Anong gawa niyo dyan? Na? Pasok na kayo? Ayan po. Yan yung mga damit na pinagawa namin. Para sa amin. Susuotin papunta ng Manawag.
Happy birthday po pala sa aking kapatid na si Marcel. Happy birthday. Kimberly Mulang, hello po. Bernadette. Ashley, hello. Thank you sa laging pagpunta, pagdaan sa aking live, Bernadette. Hello.
Sabi ko kasi, paglaro mo eh. Paglaro mo. Nasaway ka talaga, no? Ano ko lang dito, paano lang kung tabi? Kuya, wait lang. Hoy, hoy, tabi, tabi. Nasa labas kasi yung mga ano, kuya. Puro silang sulat. Ayaw mo daw kasi nandun lahat. Kapaka. Parang magbukas. Tara, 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 dito, dito, dito. Hello po. Ay. Babay na po. Thank you po. God bless po. Magandang araw sa inyong lahat. Thank you very much. Muli po. Sana wag po kayo magsawa. Thank you, thank you, thank you.